putik. Harap.
Atak. Ang salit dito. Grabe, nice one. Pero the best bro ah. Oo. Talagang basta may diretso kanina, nakaupo lang ako eh. Kahit nakakita ka, pag umupo din ako. May kahabulin yun eh. Subukan daw niya yung 29 sa harap. Kung sa rolling. Natlap ako. Hey, Bomba, wala si Mike. meron ako. Meron ka? Meron kay Mike. Bomba. Bomba yung sa akin. Ginawa ko sa ha? Oo na na. Yung Manan! Sige, tulak na ako.
Manan. Nohoy. Ay. Bitin.